Expired nga siguro tong alak na to. Bakit ba siya hinayaan ni Diego na uminom na expired? Walang hiya ka talaga, Diego. Tinungab niyang muli ang alak na hawak niya. This wine really tastes satisfying. This wine is his favorite. Leche ka, Diego. Expired nga ito. Biglang sambit na lang ng babaeng kasama niya. What the hell happened? Inayaan niya lang naman ito sa kung anong gagawin niya kanina. Napatingin siya sa mukha nito at nang mapansing namumulang mukha nito, mabilis niyang hinawakan ng mukha nito. Ivana, are you alright? Mainit ang balat nito. What just happened? Hindi niya kasi napansin ang mga ginagawa nito dahil nagiinom siya ng alak. Hey! Pinainom mo ako na expired, Diego? Isa lamang ang alam niyang dahilan kung bakit naging ganito ito at yon ay dahil nalasing na siya. Napatingin naman siya sa hawak nitong bote. What the shit? Yan ang pinakamatapang sa lahat ng alak dito na kahit konti lang inumin mo ay siguradong malalasing ka talaga. Expired yun, pero pinainom mo pa sa akin? Saka umaktong umiyak pa ito. Kasalanan niya rin ito. He should have at least warned her not to drink this because it can make her drunk easily. I am sorry, babe. Balik na tayo sa kwarto ko. He felt a little guilty about her. Kung di lang sana siya nagpapabaya, ay hindi sana nangyari ito. Mabilis na tong lapitan tsaka kinarga sa likod niya. Dito muna tayo, Diego. You are drunk, Ivana. Hindi ako lasing. Pinainom mo lang ako na expired na alak. Akalain mo, 1926 pa yung alak na yon pero 2022 na nang mainom ko? Pero masarap pa naman din yon. Nagsimula na siyang maghakbang papaalis sana sa lugar na iyon nang pinigilan muli siya ni Ivana. Diego, please, dito na muna tayo. No buts, Ivana. Sige na, please. Papayag na ako sa gusto mo at putukan mo. Basta, dito muna tayo. Gusto ko pang inom ng expired na yon. Masarap kasi eh. Napanunok na lamang siya sa laway niya. Pag hindi pa naman talaga ito titigil ng babaeng to, baka totohanan niya na talaga iyon. Still a no, Ivana. Please, baby. Please, mahal ko. Please, please. Ang sarap din sa pandinig niya ang marinig ang salitang iyon. Wala na siyang choice. Natara na siya sa karisma ni Ivana. This girl is really his weakness. Madali lamang talaga siya. Put me down, baby. I wanna drink expired wine again. Binaba ang babae mula sa pagkakakarga sa likod niya. Tsaka komportable naman siyang pinaupo doon sa upuan. Salamat, Diego. Ang gwapo mo talaga. Sabi nito at saka hinawakan na naman yung wine na ininom niya kanina. Akmang iinumin na naman niya ito nang inagaw niya ito sa kanya at pinigilan siyang inumin ulit iyon. Diego, ano ba? Tayo lang naman dalawa dito at saka huwag mong sabihin iinumin mo din yan. FYI lang, mahal kong baby, expired na yan. Kaibigay mo na yan sa akin. No. Ngunit gumisi lang ang babae sa kanya. Diego, diba? Nalasing ako? Pinagsamantalahan mo ko? Napalunok siya. Yes, I did. Pinagsamantalahan mo rin ako ngayon? Total girlfriend mo na ako. Tsaka nakainom pa ng expired na alak. Sige na, gawin mo na. Unti-unti na namang may nabuhay sa katawan niya. Uminit ang kanyang katawan sa sinabi ng babae. Honestly, she wants to do it to her. Pero, what if pagising niya, iiyak ito? Tsaka pagsisiyan ng pangyayari. He doesn't want that to happen. Actually, hindi pa naman talaga ako ready. Pero para sa'yo, Diego, I am always ready. Ready na nga ako sa'yo. Diego, kaya go na. Dami mo pang satsat. Hindi niya na pinatapos pa ang sasabihin ni Ivana. Mabilis na nang sinakop ang mga labi nito sa mga labi niya. Bahala na nga talaga. Hindi rin naman niya masisisi. Lalaki pa rin naman siya. May gusto sa babae. Hindi niya matatanggal ng tukso lalo na kung si Ivana iyon. Kung ibang babae nga lang ito, kayang-kaya niya na balibalain at tanggihan ito. Pero ang babaeng ito ay si Ivana. Ang babaeng nagpapabaliw sa kanya. Baliwalain? Nope. Tanggihan? Never. After that kiss, he took her and the rest was history. Sobrang sakit ng ulo niya na magising siya. Tsaka parang binibiyak ang katawan niya ngayon, lalo na sa pribadong parte ng katawan niya. May dalaw ba siya ngayon? Ang sakit naman. Pero sa tiyan yon at hindi sa mismong parte na yon. Kahit parang binibiyak ang katawan niya, pinili niya pa rin ibukas ang kanyang mga mata, tsaka bumangon. Ngunit akmang babangon na sana siya nang may gumalaw sa katabi niya. Kaya mabilis naman siyang tinapunan ng tingin kung sino iyon.
Ganoon na lamang ang gulat niya na si Diego pala iyon na mahimbing natutulog habang yakap siya at ang malalapay na kahubad ito. Unti-unting bumalik ang mga alaala niya kaninang gabi at halos pamulahan siya ng mukha sa pangyayari. Simula sa paglasing niya, sa makalokohang ginagawa niya hanggang sa pangyayaring iyon dahil talagang lahat ng iyon ay sa alak na nainom niya. Gumalaw na naman muli si Diego, tsaka sumubsob sa dibdiban niya. Hubad din siya kaya't nakikiliti siya nang dumampi ang buhok nito sa balat niya. Nakakaya naman ang pangyayaring iyon, pero sa isang banda, may parte pa rin sa sarili na masaya siya sa pangyayari. Mamaya ka na gumising, Ivana. Aren't you tired last night? Sabi nito. Halata sa tono ng boses nito na inaantok pa talaga siya. Hindi niya ito sinagot sa halip, naging tahimik lamang siya. Paano pa kaya niya haharapin ang lalaki kung nakita niya na mga pribadong parte ng katawan niya? Nakakahiya yun. Ivana, hey! Pagtawag pansin ulit nito sa kanya. Ngunit hindi pa rin niya ito pinansin. Mabilis naman itong bumangon. Dahilan para makita na naman niya ang magandang hulma ng braso at ng katawan nito. Kung wala lang talagang kumot, siguradong pati ang pribadong katawan nito ay makikita niya na rin. Are you mad at me? Please, say something. Sabay, yugyog nito sa kanya. Ivana, you are making me nervous. Hey, Diego, I didn't regret what happened last night, Ivana. I promise, I would take all the responsibility of what I've done. Just please, don't be mad at me. Hindi ako galit. Sadyang nahihiya lang talaga ako sa'yo. Sabi niya yon, tsaka halos tinakip na niya ang kumot sa mukha niya. Don't be. It is normal for lovers to do that. Pero nakita mo na yung ano ko. You also see me naked. Pareho lang tayo, Ivana. Sabi nito at saka ngumisis sa kanya. Huwag mo lang ang ibalik yon. Nakakaya kasi. It's embarrassing. Okay. Saka ito bumalik sa paghiga. Siya na may unti-unting bumangon at tumayo mula sa kama. Hay, para talagang binugbog ang katawan niya. What a nice view, babe. Sabi ni Diego sa kama kaya't napatingin siya sa sarili. Nakahubad pala siya kaya dali-dali niyang pinulot ang mga damit niya doon sa sahig. Tsaka dali-daling pumasok doon sa CR ng kwarto nito. Sobrang init na talaga ng mukha niya. May ahalin tulad talaga ito sa hinog na kamatis. Ay, nakakahiya talaga. Dali-dali siya naghilamos doon. Tsaka nagbihis ng damit at nang makontento na siya, lalabas na sana siya ng papansin niya. May kakaibang nangyayari pala sa leeg niya. Punong-puno iyon ng mga pula-pulang mga kiss mark ni Diego kagabi. Leche na talaga. Bumalik na naman mula siya doon sa lababo. Tsaka kinuskos iyon ng tubig. Pero hindi yon matanggal. Kinuskos niyang muli hanggang sa sumuko na lamang siya dahil mas lalo pang lumalala iyon. Nakakainis na talaga. Dahil talaga to sa alak na yun tsaka sa manyaki sa lalaking yun eh. Heist. Naiinis siyang lumabas doon sa CR. Tsaka padabog na sinarado yung pinto doon. Mabilis siyang lumapit sa lalaking may dahilan noon. Tsaka pinulot niya ang unang nakatabi nito at malakas tong hinampas-sampas. Walang hiya ka talaga, Diego. Kakagawan mo talaga to eh. Inis niyang sabi dito habang hinahampas-sampas ito ng unan. Hey, akala ko ba hindi ka galit? Sabi nito habang sumasalag-salag sa paghampas niya. Hindi galit? Sino hindi magagalit kung makikita mo yung leeg mong namumula dahil sa mga pinaggagawa mo? Leche ka talagang manyakis ka. Mas dinoblehan pa niya ang lakas na ginawad sa paghampas dito. Nakakainis talaga tong lalaking to. May iniwan pa talagang bakas. Hey babe, stop that. Stop that, mumukha mo. Nakakainis ka talagang lalaki ka. Akmang hahampasin na naman niya sana ito ulit nang mabilis itong hulihin ang kamay niya. Saka hinila siya dahilan para mapatapon siya sa kama rito. Mabilis siyang kinulong sa mga bisig nito. Tsaka tulumigid sa kama dahilan para siya nang nasa ilalim at nakapatong naman sa Diego doon. Para-paraan ka lang naman dyan, mahal ko eh. Sabihin mo na lang kasi winning naman ako. Sabi nito sa ibabaw niya. Umalis ka na nga sa ibabaw ko, Diego. Nakakainis ka. Nakakainis ka sa akin, no? Kaso nabuking kita. Alam ko naman di ka pa kontento kagabi eh. Pero wag kang mag-alala. Pwede naman nating ituloy ngayon. Malakas na itong tinulak pero hindi siya nagtagumpay dahil mabigat ang lalaki. Diego naman, umalis ka na nga dyan? Umalis ka nga. Hindi na natuloy pa ang sasabihin niya nang mabilis itong sinakop ang mga bibig niya ng mga labi nito. Nagtagal pa ang kanilang paghahalikan bago sila naghiwalay. Nadala ba naman kasi siya sa mga halik nito?
Diego, umalis ka na nga. Kung ayaw mo, hihiwalayan kita. Ayoko talaga sa lalaking manya katulad mo. Pagkatapos niyang sinabi yon, dali-dali ding umalis si Diego sa ibabaw niya. Diego, pahiram ng jacket mo. Pili ka na lang dun sa cabinet, babe. Marami dun. Mabilis niyang tinungo ang cabinet nito sa kwarto. Saka siya namili ng mga damit doon. Maraming klaseng damit ang naroon. May mga t-shirt na nakahanger, mga jeans at jacket din. Kung ganito lang din karami ang damit niya, tiyak, oras-oras talaga siyang magpapalit. Nang may makita siyang jacket, sinuot niya yon. At nung makita niyang di nakita ang pula sa leeg niya at natakpan na sa tela ng jacket niya, hindi niya na pinansin pa si Diego at mabilis na siyang umalis sa kwarto niya. Bahala na ako sobrang laki nitong jacket na suot niya, basta matapakan lang tong pula sa leeg niya. Heist! Dinala siya ng mga paa niya doon sa dalampasigan. Gusto niya ngayong mag-isip-isip. Tama ba naman ang nagawa nila? Bata pa siya para doon pero masaya naman siya sa mga nangyayari. Hindi pa sila kasal, pero nabigay niya ang pinakaingat-ingatan niya. Tama ba yon? Baka lang ha, baka lang may pangarap-pangarap ka pa dyan, pero baka mabalitaan ko na lang buntis ka na pala after a month. Naalala niyang sinabi nga ni Cora, baka mabuntis siya, paano ng pangarap niya? Pero hindi din naman siguro yun mangyayari pa. Isang beses pa lang naman yun eh. Natatakot na talaga siya? Si Ivana po ba ito? I did not regret what happened last night, Ivana. Pero hindi naman siguro yun mangyayari pa. I promise I would take all the responsibility of what I've done. Just please don't be mad at me. Pero ano na lang ang sasabihin ng mga tao sa kanila? Takot talaga siya. Paano kung aalis na si Diego? Paano kung ayaw niyang sumama? Paano na siya? Paano na ang relasyon nila? Ang dami ng mga tanong sa utak niya pero hindi niya talaga maiwasan na mag-overthink. Napabuntong hininga na lang talaga siya habang pinagmamasdan ng alon sa dagat. Ang ganda nito. Ivana? Dilig niyang sabi ni Diego sa likod niya. Kailan pa ba ito dumating dito? Lumapit ito sa kanya at tumupo sa tabi niya pero hindi niya ito pinansin. Hindi naman siya galit sa lalaki. Sadyang wala lang talaga siya sa mood at pinapansin ito. Ang bilis mo namang magbuntis? Mood swings ka agad? Asar nito sa kanya kaya tiningnan niya ito ng masama. Wala na talaga ang dating amo ko. Patay na. Buhay pa siya, Ivana. Sa iba. Sa iyong laman ako ganito. Saka, didn't you like you can enjoy my inner side? Ewan ko talaga sa'yo, Diego. Binalik na naman niya ang kanyang tingin sa dagat. At ang ganda talaga nito. Napakalinis at ang linaw ng tubig. Don't you like to swim, babe? Gusto sana pero hindi lang talaga ako marunong lumangoy. Sa totoo pa nga'y gusto na niya sanang maligo sa dagat pero nagdadalawang isip lamang siya dahil takot siyang malunod. Nung bata pa kasi siya, munti ka na siyang malunod sa dagat. Gusto mo, turuan kita? I'm an excellent swimmer. Parang nagningning naman ang kanyang mga mata. Bata pa lang siya, gusto niya na talagang matutong lumangoy pero hindi lang talaga siya pinayagan ng mga magulang niya. Dahil pati ang mga ito, natakot sa nangyari ng bata pa siya na munti ka nang mamatay dahil sa pagkakalunod. Pero, naka-jacket lang ako, Diego. You can remove that in your dress too. Huwag kang mag-alala, wala namang maninilip sa'yo rito. Ako lang naman, aray! Hinampas na naman ito. Ikaw, Diego, ha? Tigil-tigil mo ko dyan sa mga kamanyakan mo. Sus, gawin mo na lang. Nakita ko na yan eh. Huwag ka nang mahiya. O, baka naman gusto mo na ako pa maghubad sa'yo niyan. Willing na willing ako, Ivana, sabihin mo lang. Diego, pag hindi ka pa talaga tumigil, banta niya rito. Hindi na talaga, babe. Huwag ka nang magalit. Tumalikod ka muna, maghuhubad ako. Sumimangot pa ito pero tumalikod pa rin naman. Dali-dali niyang kinuha ang jacket niya at saka pati na rin ang dress na suot niya. Dahilan para pang ibaba at pang itaas na lamang ang natitirang saplot sa katawan niya. Nang mapansin niyang nakatalikod pa rin si Diego, mabilis siyang tumakbo sa dagat, tsaka lumusong doon at naglakad hanggang sa leeg na parte ng tubig. Diego, pwede ka nang humarap. Dali na, turuan mo na akong lumangoy. Sigaw niya rito. Mabilis itong kinuha ang pang-ibabaw na saplot nito, tsaka naglakad papunta sa gawin niya. Nagsimula itong lumusong papunta sa gawin niya. Sige na, Diego, turuan mo na akong lumangoy. Kiss me first. Puro na lang talaga kamanyakan yung nasa utak mo. Naging sambit na lamang niya. Pag hindi mo ako hahalikan, hindi rin kita tuturuan. Hahalikan mo ako o hindi? Bahala ka nga dyan.
Sabi na lang niya at saka aahon na sana siya pabalik sa dalampasigan. Nang mabilis siyang hinila ni Diego, tsaka lumangoy ito papunta sa ilalim parte ng dagat. Diego, bitawan mo kung manyakis ka. Diego! Wala siya magawa kundi ang kumapit na lamang nang dinala siya nito sa sobrang lalim na parte ng dagat na halos hindi na makikita ang dalampasigan. Nang tumigil to sa paglalangoy, kumapit siya sa katawan nito na napakahigpit. Bilib din siya sa lalaki. Ang galing naman itong lumangoy habang dala siya. Diego, please, ibalik mo na lang ako dun sa dalampasigan, malulunod ako. Huy! Halikan mo muna ako. Diego naman. Halik muna. Wala na talaga siyang magagawa. Alangan namang hayaan niya na lamang ang kanyang sarili na malunod sa dagat. O ito na, basta ibalik mo ako sa dalampasigan ha? Tumango naman ito. Mabilis niyang dinampian ng halik ang pisngi nito. O ayan, hinalikan na kita. Ibalik mo na ako doon, please. Turo niya sa dalampasigan. Yan lang? Tumingin to sa kanya na tila ba hindi ito ng kontento. I want in the lips, not in the cheeks. Bahala ka dyan. Napatili na lamang siya nang binitawan siya nito, kaya't unti-unti siyang nalunod pero hinawakan din naman kaagad. Kiss o bibitawan kita? Wala na nga talaga siyang choice. O eto na. Tsaka niya mabilis din ang labis sa mga labi nito. Mabilis din tong tumugon sa mga halik niya. They were kissing towardly in the middle of the sun and in the ocean. Pero nakalimutan niya sandali ang nangyari na maglapat ng mga labi nila sa isa't isa, as if she was not in the ocean anymore, not in the middle of the sun anymore, but in Diego's arms. Nagtagal ang kanilang halikan sa isa't isa dahil mas pinalalim pa yun ni Diego. Ngunit nang maramdaman ni Ivana na unti-unti na silang nalulunod sa tubig, mabilis siyang humiwalay mula sa halikan. Diego, malulunod na tayo? Naging tilina na naman. Mabilis tong nagpalutang muli at saka muling hinawakan siya ng mahigpit. Napagtanto rin ni Ivana, di naman pala siya basta-basta hahayaan itong malunod. I'm an excellent swimmer, babe. Don't worry. Ibalik mo na ako sa dalampasigan. Ayoko nang magpaturong lumangoy. Nilunod mo ako imbes na turuan eh. Nope. Diego naman, hinalikan na kita kaya bumalik na tayo sa dalampasigan. Wala ka namang isang salita, ano ba yan? Ngumisi to na para bang may nakakalutong balak gawin. Last na to, babe. Sabihin mo lang na gusto mo rin na may mangyari sa atin dalawa, Diego. Every day, I promise. Nanlaki ang mata niya sa sinabi nito. Kababaliw ka na ba, Diego? Hindi na yun mauulit pa. Then dito lang tayo. Bahala ka kung kailan tayo lulutang dito sa tubig. Bahala ka sa buhay mo, Diego. Akmang bibitiw siya sa lalaki nang mapatingin siya sa dagat. Siguradong malulunod talaga siya. Okay. Maikling sabi nito at nilunod ang sarili sa dagat kasama siya. Labis naman ang takot niyang malunod ang lahat ng parte ng katawan niya sa dagat, pero mabilis lamang naman yon. Inaasar-asar lang talaga siya ni Diego. Humiga-higa siya ng umahon sa pagkakalunod kasama niya. Walang hiya ka talaga, Diego. Sabihin mo na lang kasi. Sobrang nakakaasar talaga ang tawa nito. Diego, leche ka talagang lalaki ka. Pinagsisiyan ko na talagang sinagot kita eh. Nilunod na naman niya sa ilalim ng lalaki at hindi gaya kanina, mas matagal yon pero hindi yun yung tipong malalagutan siya ng hininga. Nang inihaon siya mula sa paglunod, sige na, gusto ko may mangyari sa atin Diego everyday, I promise. Dire-diretso niyang sabi at bahala na, ayaw niya pang mamatay sa kamay ng lalaking to. Oh, sinabi ko na, bumalik na tayo sa dalampasigan, leche ka talagang lalaki ka eh, tsaka yung kamanyakan mo. Ngumisi to sa kanya na nakakaloko. Hinampas nito na malakas. Walang hiya ka talaga, Diego. Kung alam ko lang ganitong aabutin ko, hindi na sana ako tumapak pa sa dagat. Sinusumpa ko na talaga. Hindi na ako sasama sa'yo pag usaping dagat na. Dahil ayoko pang mamatay.